Oh, magandang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga pinakamamahal na tagapakinig sa buong Pilipinas. Ako po ulit si DJ Melvs at ito ang FM Radio Espiritu 676.3 sa dial ng inyong mga radio. Andito po tayo muli para sa ating programang Kwento Ko, Ikwento Mo. Sa hapon na ito ay isa na namang kwento na bibigyan natin ng buhay. Kwentong mula sa puso ng ating pinakamamahal na tagapakinig. Istoryang tungkol sa isang pamilya. Ang ating kwento ngayong hapon ay pinamamagatang Ina, Ina, Nasaan Ka? Magandang hapon po, DJ Melvs. Ako po si Lindon. 14 na taong gulang, panganay sa 3 magkakapatid. 5 taon na po kaming nawalay sa aming ina simula nang sumama siya sa ibang lalaki. Magmula nung umalis siya, si Papa na lang yung nakakasama namin. Si Papa na palaging umuuwing lasing at nananakit sa aming magkakapatid. Minsan nga, pinagbubuhatan niya pa kami ng kamay at minsan namay pinapalo ng kanyang sinturon. Naranasan na din namin ang makatulog sa gutom dahil sa kahihintay sa kanya. Sa makatuwid, 5 taon na rin naming dinadanas ang ganitong eksena dito sa bahay. Isang gabi, Kuya, kuya, nasa na si Papa? Nagugutom na ako. Dudong, kunting tiis na lang ha. Dadating na si Tatay mamaya. Kunting tiis na lang ha. Kuya, hindi ko na po kaya. Sumasakit na po yung tiyan ko. Ang sakit-sakit na po ng tiyan ko. Len, patawarin mo si kuya ha. Hindi kasi ako nakapasok kinaaling nena kanina eh. Kasi binantayan kita. Mataas kasi yung lagnat mo. Kaya hindi nakasahod si kuya. Hindi tayo nakabili ng pagkain. Hihintayin na lang natin si Papa na makauwi. Pero kuya, masakit na po talaga yung tiyan ko eh. Parang tinutusok ng karayom. Hindi ko na po kaya. Sandali lang ha. May kukunin lang si kuya. Masarap to. Ba't ngayon ko lang to naisipan? Teka lang. Nasaan na ka ba yung thermos? Sandali lang ha. Nakakaawa naman yung mga kapatid ko. Lord, bakit po nangyari to sa amin? Bakit kailangan naming magsakripisyo para sa aming pamilya? Kuya, matagal pa po ba? Andyan na si kuya. Kuya, ano yan? Dudong, naalala mo ba yung tinulang manok ni Mama? Di ba nung birthday mo pinagluto ka niya tapos may papaya? Di ba sobrang sarap nun? Yung sabaw nun, di ba ang sarap? Yummy! Gusto mo bang matikman ulit? Talaga po ba, kuya? Yan ba yung nasa baso, yung hawak-hawak mo? Yan po ba yung sabaw ng tinola ni Mama? Tama yun. Ito yun. Len, gusto mo rin? Opo, kuya. Patikim po. Basta isipin nyo lang yung tinula ni nanay at may papaya. Sige, ako muna. Sarap. Oh, higupin mo, Dudong. Sarap. Tinula nga. Kuya, ako naman. Oh, ikaw naman. Wow,
Matapos uminom ni Dodong at Lenlen ng mainit na tubig, nakatulog din sila. Si Lenlen na may lagnat pa din pero hindi na gaanong mataas. Mga ilang minuto ang lumipas, may biglang kumatok sa pinto. Lyndon? Lyndon? Lyndon, buksan mo tong pinto. Lyndon, ano ba? Buksan mo ito, sabi! Lyndon! Upo, Tay. Sandali lang po. Ano ba? Ba't ang takal mo ba bukas? Sorry po. Pinapatulog ko lang po sina Lenlen at Dodong. Pinapatulog? Timplahan mo nga ako ng kape, kundi papatayin kita. Timplahan mo ako. Tay, wala na po tayong kape. Wala na po tayong pambili. Wala ka na rin pong binili kasi inubos mo na po sa kakaino mo. Ah, sinusumbutan mo ba ako? Hindi po. Hindi po kita sinusumbatan. Dahil hindi na po kailangan. Dahil bilang ama, dapat alam mo na kailangan ka namin dito sa bahay. Dapat alam mo kung ano yung mga pangangailangan namin. Tingnan mo si Lenlen at Dodong, nakatulog ng walang kain. Nakatulog dahil sa kahihintay sa'yo. Wala akong pakialam. Basta ang alam ko, nasaktan ako kaya ako naglalasing. Tay, akala mo ba ikaw lang? Akala mo ba ikaw lang nasaktan? Ha? Hindi po. Kami rin. Akala mo ba ikaw lang yung iniwan? Tay, kami rin po, iniwan din kami ni Mama. Naiintindihan ka namin, Tay, dahil kami din ay nasasaktan. Pero, Tay, sana naman isipin mo din kami. Sana naman huwag kayong makasarili. Sana naman bigyan niyo din kami ng panahon. Wala na po si Mama. 5 taon na. Pati rin ba naman ikaw mawawala din sa amin? Tay, hindi na po namin kayo nararamdaman. Tay, hanggang kailan ba? Hanggang kailan ba namin titiisin yung ganito? Hanggang kailan po ba kayo magkakaganyan? Hanggang kailan niyo po ba kami babaliwalain at pababayaan, ha? Tay, maawa naman po kayo sa amin. Maawa din naman kayo sa sarili niyo. Tay! Lyndon, simula nang umalis ang mama niyo, nawala na ako ng awa sa aking sarili. Kaya wala nang dahilan para ayusin ko yung sarili ko. Tay, may dahilan po. Para sa amin po, ayusin niyo po yung sarili niyo. Nawala man si Mama, pero kami po, andito po kami. Sa loob ng 5 taon na nawala si Mama, andito po kami, Tay. Mahal na mahal ka pa rin namin. Tay, hindi pa po uli ang lahat. Bumalik ka na po sa amin. Hindi na namin kaya ang mga suntok at palo niyo, Tay. Mahal na mahal ka po namin. Lyndon, anak, patawarin niyo si Tatay, ha? Kung pinabayaan ko kayo sa loob ng 5 taon. Sorry kung naging makasarili si Tatay. Sorry kung nasaktan ko kayo. Pangako, magbabago na ako. Ititigil ko na yung pagbabarkada at pag-iinom ko. Anak, patawarin niyo ako. Tay.
Tay! Tay! I love you, anak. Tay? Tay, andyan na po kayo? May dala po ba kayong pagkain? Sorry, anak. Nagising ko kayo, ha? I love you, Tay. I love you too, anak. Tay, mahal na mahal ko po kayo. Kahit pinalo mo ako kahapon. Sorry, anak. I love you. I love you, Tay. I love you, Tay. I love you, Tay. DJ Melvs, hindi ko maipaliwanag ang saya na aking naramdaman sa mga oras na iyon. Sobrang saya. Salamat sa Panginoon at nagpakabait na din si Tatay. Kumpleto na din ang aming kain at minsan may snacks pa. Sa aming ina, Ma, nasan ka na po? Kung naririnig mo ako ngayon, sana po bumalik ka na sa amin. Naghihintay pa rin po kami sa inyong pagbabalik. Mahal na mahal ka po namin. Hanggang dito na lang, ako po ang inyong tapat na tagapagsubaybay, Lindon. Wow! Nakakaiyak naman yung kwento na yon. Maraming salamat, Lindon, sa pagbabahagi ng inyong kwento. Marami po ang naantig ng inyong kwento at isang karangalan po ang malaman ang istorya ng inyong buhay. Magbabalik pa po ang kwento ko, ikwento mo. Dito pa rin sa FM Radio Espiritu 676.3 sa dial ng inyong mga radio.